Ayon po kay dating senador Leila de Lima, dapat arestuhin daw po ng Bureau of Immigration ito pong si Mayor Alice Goo. Panoorin po natin ang balita na yan na po nitong si Leila de Lima. Pwede na raw arestuhin si suspended bamban Mayor Alice Goo kahit walang arrest warrant ayon kay dating senadora Leila de Lima. Pinag-aaralan naman ng Comelec na maghain ng kasong kriminal dahil sa pagsisungaling ni Goo noong tumakbo siya sa pagkaalkalde sa front line ng balitang yan, si De Leon. Sa public market ng banban sa Tarlac, kapansin-pansin ang mga nakasabit na poster ng pagsuporta kay Mayo Alisco. Go. Ayon sa ilang nagtitinda, patuloy nilang susuportahan ng kanilang alkalde sa kabila ng mga ipinupukol sa kanyang issue. Siyempre, hindi mawawala yan sa mga taga-bamban. Lalong-lalo na hindi naman kaila sa harapan ng publiko na ang pamumuno po ni Alice Goo for the past one year diyan po sa kanilang munisipalidad ay maayos. Yan po ay uh, hindi maikakaila ng ating uh, publiko. Maayos na nanungkulan diyan si Alice Goo but it doesn't mean kasi na kahit gaano kakagaling mamuno kung in the first place illegal po yung iyong posisyon na hinahawakan ay hindi po yan magiging katwiran. Ika nga, the end does not justify the means naging mayor ka pero ikaw ay lumabag sa basic qualifications para sa pagtakbo sa alkalde eh hindi ka dapat karapat-dapat nga na maglingkod uh, bayan ganun pa man ito pong mga tao na ito syempre out of uh, probably respect and sympathy para sa kanilang mayor ipinapahayag po nila na sila po ay patuloy na sumusuporta kay Alice Go pero wala naman po silang magagawa dahil uh, kinalaunan kapag gumulong na po yung proseso ng batas at eventually itong si Alice Goo ay matanggal bilang mayor. Hahalili po dito, syempre yung BC mayor dyan po sa Bamban Municipality. Tuloy po natin ang pakikinig dito po sa balita. Pero aminadong ilan sa kanila na hindi nila inaasahan ang inilabas na report ng National Bureau of Investigation o NBI kung saan nagkutugma ang fingerprint ni Mayor Go at ang Chinese National na si Go Happy. Pinagulat po kami na uh, ganun pala siya. Isa pala sang Chinese talaga. Ang hirap kasi pabulaanan ngayon yon mga tol. Bagamat daraan po yan sa due process pero yung uh, science of dactyloscopy kasi ito po ay maikukonsiderang exact science eh. Dahil uh, sa pag-aaral po, particular sa amin, sa profesyon po namin ng criminology, 1 out of 64 billion people, ah, yun po yung probability of similarity ng isang fingerprint. E eh, napaka-imposible po nun mangyari. Dahil ang mundo po natin ay meron lamang nasa 8 bilyong katao. The Eight time, kailangan walong mundo na ang nilalaman ay 8 bilyon para magkaroon at least ng isa na parehas na fingerprint. Ang fingerprint po kasi mga tol, ito po ay nabubuo sa isang tao kahit nasa sinapupunan pa lamang po tayo ng ating ina. Pagka nabuo na po yan, meron na po yung characteristics of permanency. Hindi na po yan magbabago. Kahit anong gawin mo dyan, hindi yan magbabago. Ipabura mo man yan, mawawala lang siya pero mapagkakakilanlan ka pa rin kasi may mga ridges formation pa rin particular sa palad po natin na maaaring maging basihan for identification. And lastly, sinambit po ng ating National Bureau of Investigation Director na si Jaime Santiago yung salitang impalubility. Ibig sabihin, katulad ng binanggit natin kanina, ito po ay exact science for identification considering that the probability of similarity ng fingerprint sa isang tao is 1 out of 64 billion pesos. Kaya kung sinasabi po ngayon ng NBI, may itong si Alice Goo, ang mayor po ng Bamban at ito pong Gua uh, uh, ano pa yon? Gua Go Waping. Gua Go Waping. Yan po yung pangalan originally ng isang Chinese national na at the age of uh, 13, siya po ay pumasok with her family para po sa isang uh, aplikasyon sa visa residency ng isang investor ano, Ser Serbi parang ganon. Sa uh, Special Investor Resident Visa something like that. Nakalimutan ko na po yung particular na tawag. Pero mapapanood nyo din po yan sa vlog nito pong si attorney attorney uh, rene bueno now going back doon po sa sinambit ng NBI eh definitely it is a matter of uh, time na lamang para po eventually mapatunayan na si Alice Go ay hindi po talaga Pilipino hindi kasi siya si Alice Go kung hindi siya po ay si Go Wapping ngayon ano po ba yung sinasambit po dito sa balita na dapat arestuhin itong si Mayor Alice Goo. Basahin po natin yung related news na ito naman ay uh, published ng Rappler yesterday. Mayor Goo may be arrested for violating immigration rules, says Delima. Basahin po natin ito. Bamban Tarlac Mayor Alice Goo may be arrested by the Bureau of Immigration for violating immigration rules, former Justice Secretary and Senator Delima said. Delima had supervisory control. Oh, by the way, ito po ah. Alam na alam din kasi ito ni Secretary, dating Secretary De Lima, dahil nga po prior to her stint as senator, bagamat siya naman ay nakulong for uh, seven years, siya po ay naging pinuno ng Department of Justice kung saan ang, kung hindi ako nagkakamali, pito o siyam na ahensya ng ating gobyerno ay nasa ilalim po nito. po ang National Bureau of Investigation, at saka ang Bureau of Immigration. Hindi ko na po babanggitin yung iba pang mga ahensya dahil wala naman pong kinalaman dito sa ating pinag-uusapan. Ngunit, kaya po natin binabanggit yan kasi kung meron siyang supervisory power sa mga ahensya na binanggit na po natin, alam niya bilang abogado rin kung ano yung mga rules na maaari pong i-implement in relation to the circumstances sa buhay nitong si Alice Guo. Sabi po dito sa balita, Delima had supervisory control of the BI back when she was secretary of the Department of Justice. In a statement on Friday, June 28, the lawyer said, "The immediate legal remedy against Guo was for immigration authorities to arrest and detain her for serious violations of visa conditions." Ngayon, hindi na po natin itutuloy ang pagbabasa sa balita. Para mas maunawaan po ninyo, I would like you to watch ito pong vlog ni Attorney Rene Bueno. Pero siyempre, pagka pinanood ko po sa inyo ito, hindi na po natin, hindi nyo na po pupuntahan ang vlog na ito. Kaya ibababa ko na lamang po yung link dyan po sa, sa chat area at dito po sa ating Facebook para po kahit paano, maunawaan po ninyo yung proseso. Ngunit meron kasing isang magandang katanungan dito na tatalunan kagad natin. Dahil meron pong siyang isang estudyante, marahil, siguro nagtuturo po itong si Atty. Rene Bueno sa College of Law. At uh, tinanong siya ng kanyang estudyante. At ang katanungan ay bakit daw po aarestuhin ka agad nang hindi man lamang dumadaan sa proseso. Binanggit po dito ni Atty. Rene Bueno yung dapat alam po nating lahat na wala pong sino mang mga tao ang pwede pong tanggalan ng ating karapatan sa ating buhay, ari-arian at kalayaan ng hindi po dumaraan sa sa due process. Kaya talunan po natin ang vlog na ito at dito na po tayo sa katanungan na yon. Pakinggan po ninyo mga tol para kahit paano matuto po tayo sa usaping legal. Ito ay isang magandang katanungan galing sa isang second year law student. No, ang tanong niya sa akin is this. Sir, bakit biglang aarestuhin si Go Waping or si Alice Go without going through the legal process di ba dapat magkaroon ng opportunity on the part of uh, the uh, person being accused no na dipensahan yung kanyang sarili Kapagkat ang ating kung sa batas anya nung estudyante ay uh, applicable whether you are a uh, Filipino citizen or a foreign national or a Chinese yan ay uh, applicable sa lahat walang pinipiling tao yan. Kahit ano ang iyong citizenship, dapat bigyan ka ng opportunity to defend yourself. Dahil ayon nga daw sa konstitusyon natin, no, no person shall be deprived of life, liberty or property without due process of law. So maganda yung katanungan ng second year law student. Pero alam nyo, yung uh, hearing no, uh, to afford the uh, person the opportunity to defend herself is not required no prior to the summary deportation proceedings because a Chinese or a foreign national or a Chinese in this case Goa ping is deemed to be invading the law enforcement agencies natin dito sa Pilipinas asapagat nung violated niya yung visa condition uh he is, she is already considered as evading the law enforcement and for that no uh she may be arrested in flagrante delicto for violating our Philippine immigration law yung implagrante delikto na binanggit po ni Atty. Rene Bueno ah, ay ang paghuli ng ikaw ay gumagawa ng nasa akto ng paggawa ng krimen. Ano? Ah, paano ko ba sasabihin yon Halimbawa, ikaw ay nakagawa, ikaw ay gumagawa, at ikaw ay gagawa. But in the case of Alice Goo, oh, siyempre, gumagawa siya. Kasi continuing in character yung paglabag niya sa visa regulations o kung yung yung illegal uh, presence niya rito sa ating bansa. Ngayon, di na po natin tatapusin yung vlog para panoorin po ninyo, puntahan nyo mismo yung kanyang channel at alamin po ninyo ano ba yung mga sirkumstansya sa usaping po ng, ng pag-acquire ng visa, pag-acquire ng, uh, ng, legitimo, ng legitimacy for your presence kung ikaw po ay hindi Pilipino national sa ating bansa. Ang concern lamang natin dito kung bakit po natin ito ngayon isinisingit mga tol, kasi si Mayor Alice Guo ay sinampahan na po ng kasong paglabag sa Republic Act 9208. I hope tama yung figures ano. O yung Anti-Trafficking in Persons Act of 2003, particularly qualified human trafficking at ito po ay non-bailable offense. At kung ito po ay non-bailable offense, ang possibility na ito pong si Alice Goo na tumakas ay napakataas katulad po ng nang nangyari kina Gerald Bantag, uh, kay uh, Arnold Arnulfo Tebes, kay Apollo Kibuloy at iba pa na hindi man natin napag-uusapan pero Ganun ang nangyayari kasi alam po nila na kung malakas ang ebidensya laban sa kanila, sila po ay hindi makakapagpiyansa. O take it it is worth for us also to know mga tol na although sinasabi po karadalasan ng mga abogado, ng mga napapanood po natin sa balita na non-bailable offense, but actually lahat po ng mga kaso ay pwede pong piyansahan. Pero sa mga usapin na ang kinakaharap po na kaso ay may kaparusahan na reklusyon perpetua or life imprisonment, ang usapin po na yan ay dapat sagutin ang katanungan na malakas ba ang ebidensya laban sa kanya. Kung malakas ang ebidensya laban po doon sa tao at ang kaparusahan nga ay reklusyon perpetua or life imprisonment sapagkat wala na po tayong death penalty ngayon, hindi po iyan papayagan ng korte na magpiansa and yan po yung mga nagiging konsiderasyon kung bakit ang mga individual na inaakusahan ng mga seryosong krimen ay nagtatago po sa batas. Ngayon, may pagkakataon na magtago sa batas itong si Alice Goo. Pero ginagarantiya po ng ating mga otoridad na bagamat gumugulong ang proseso particular sa Department of Justice, ito raw po ay 24-7 ay kanila pong binabantayan. Ngunit napakaganda po ng suhestyon na ito ni Secretary, dating Secretary Dalima sapagkat kung legal at pinapaliwanag naman sa atin ng abogado na legal po iyan, eh pwede kagad i-take into custody. Ito pong si Alice Goo at ikulong sa pasilidad under po ng Bureau of Immigration. At kapag ka nangyari po yun, secure talaga na hindi po makakatakas itong si Alice Goo. Pero baka isipin niya naman, eh baka i-deport naman yan ng ating bansa. Hindi po yun mangyayari. Dahil in the first place, Si Alice Guo ay stateless person na po ito kasi kanya pong i ang kanyang uh, pagiging Chinese national kaya wala po siyang babalik ang China na bansa. At uh, pangalawa, ang deportation kasi ayon na rin po sa pagpapaliwanag ng mga maaalam sa batas ay mangyayari lamang kapag ka-cleared po sila sa kanilang responsibility dito po sa... Pilipinas. Kung sila po ay lumabag dito sa Pilipinas, syempre bago po sila i-deport back in general ah, sa iba, sa kanilang mga bansa ay dapat pagsilbihan muna nila yung kanilang accountability dito po sa Pilipinas, particular ang pagkakakulong at in this case itong si Mayor Alice Guo. Kaya nga po sa Facebook page po nitong si Senator Risa Ontiveros, nakalagay po dito ang mga sumusunod. Sabi niya po, kahit magkaroon ng penalty of deportation sa kanya, kapag na-convict siya on any of those cases, she will first have to serve her sentence here in the Philippines. Kaya ang paniniwala nitong si Riza Ontiveros, tatanda rito si Alice Goo dahil uh, ang paniniwala niya nga malakas ang ebidensya laban sa kanya at ito ay maaaring makulong ng life imprisonment. Kasi yun po yung kaparusahan for qualified human trafficking. Dito po ngayon sa mga pinag-uusapan natin na ito, especially ang Pogo, medyo tumalun po tayo ng topic. Nadadamoy po ngayon ang pangalan ni Senador Lito Lapid. Kung hindi po ako nagkakamali, siya po ay re-electionist ngayon pong May 2025. At sa napanood po nating sa kauna-unahang pagkakataon na nakita ko po siya pero sabi ng iba, bihirang-bihira mag-appear. Pero ako kasi ngayon ko lamang po siya nakita na nag-appear. Eh meron po siyang hamon dito. Sa, sa sino man daw pong makakapagpatunay na siya po ay involved sa Pogo. Kasi ang nangyari dito mga tol, nagkasanga-sanga na po uh, ito eh. Ang PAOK, nung ito po ay naging operational muli sa panahon ng kasalukuyang gobyerno. Nag-sagawa uh, sila ng several police operations para po madakip ang mga taong nasa likod ng mga scam farms and human trafficking and other criminal activities sa mga pogo na ito. At sa proseso na 'yan, umabot 'yan sa Bamban at pagkatapos sa Bamban ito pong huling pinag-uusapan natin ay nasa Porak, Pampanga na. At after pa ng Porak, Pampanga, kahapon o nung isang araw, sa may punta naman, sa may Clark, kung di ako nagkakamali sa lugar. At sa mga binabanggit na lugar, particular ang Porak, Pampanga, meron pong isang vlogger na dati ring abogado ang nagsiwalat na ito pong si Lito Lapid ay meron daw pong kinalaman, particular doon po sa pwesto kung saan nakatayo yung Pogo Hub. At ito nga po ang dahilan kung bakit ito pong si Pinuno, <laughs> hindi ako nanonood ng mga teleserye madalas eh, pero naririnig ko Pinuno ang tawag nila rito kay eh, Senator Lapid. Yung karakter niya po, I don't not know kung sa pelikula yata ni, ni itong uh, isang kilalang artista din, si Coco Martin. Ngayon, dito nag-appear siya at meron po siyang challenge bago natin puntahan yung video naman nitong si Engineer Toto Kausing. Kasi po gusto kong pat patunayan dito sa hearing na ito na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng Pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang uh, sa, um, lupang 10 hektarya Man. dyan sa Pogo ngayon. Kaya po ako naghahamon dito kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan pwede akong mag bilang senador. Gusto ko lang pong tanong kasi itong vlogger na tumitira sa akin sa ating mga... Ang kinutukoy niyang vlogger dito, akala ko nung una si Maharluka, pala si Engineer Toto Kausing. Kasi alam po ninyo, hindi ako masyadong natututok na sa panonood kay Engineer Toto Kausing dahil merong kaming na pending na dibate sana niyan eh. Dahil noong kasagsagan po ng uh, PIDEA leaks, eh talagang pinaniwalaan niya po si na Maharluka at saka itong si Morales at sinasabi niya na mabigat daw po ang ebidensya laban kay Pangulong Bongbong Marcos at ito daw pong si TBBM ay adik. Kaya syempre, out of our fashion para ipagtanggol si Pangulong Bongbong Marcos and knowing na hindi naman po siya abogado na, ako kasi mataas ang respeto ko sa mga abogado. Hindi ko haamunin ng isang abogado ng debate. Pero kung ikaw ay hindi na abogado, eh sa paniniwala ko, tama yung opinion o yung stand namin, tapos yung sinasabi mo sa harapan ng publiko ay paninira sa ating Pangulo, kahamunin talaga kita. Hinamon ko po ng debate ito pong si Toto Kausing. Unfortunately, sa pag-uusap po namin, eh nag-agree naman siya, but hanggang ngayon hindi po natuloy. Kaya since then, hindi na po ako sumabaybay sa kanyang programa at uh, hindi ko na rin po alam kung ano yung nangyayari. Lately ko na lamang nakita na nagbabiral po ang mga post tungkol po kay Lito Lapid at ang nasa likod ng mga post na yan ay ito pong si Toto kausing At siya pala yung tinutukoy dito ni Leon Guerrero. <laughs> Senador, ako po lang po tinitira nito eh. Pine personal ako hmm. na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa Pogo, sa PORAC na ako raw ang may-ari ng lupa. Dito sa 10 hectares na ano na tinatayuan ng pogo sa porak at uh, protector daw ako ng pogo do sa porak. Siguro alam din ni na uh, naririnig din ni Mayor, si Mayor din tinitira din doon at saka si Engineer. Uh, nagkaroon na po ng ano ito, nagkaroon na po ng hearing. Medyo mahaba lang po ng konti ito, Madam Chair na kami ang protector. Hmm. Ng, uh... so, padaliin natin ha. Panoorin nyo na lamang yan. Kung gusto nyo panoorin sa TV5, ang pinaka-gist o sustansya ng uh, sinasabi dyan itong si Lito Lapid, siya po ay magbibitiw sa pagkasenador kapag napatunayan na siya po ay involved sa Pogo Operation dyan po sa Porak, Mampanga. Kasi ito palang si Lito Lapid ay... Uh, taga Porac, Pampanga. Tapos viral din po ngayon yung naging vlog sa kanya nito pong si Percy Lapid kung saan eh, sinasabi po sa vlog na yon yung mga kalokohan daw nito pong si Lito Lapid. I do not know kung totoo after all yung nagsasalita na si Percy Lapid ay pumanaw uh, na kaya hindi rin po natin malalaman kung yun ba talaga ay may katotohanan o parte lamang din ng pagpapahayag bilang journalist nitong si Percy Lapid. It's up to you kung kayo po ay maniniwala doon po sa viral post na yon. Ngayon, going back dito po sa paghahamon nitong si Senator Lito Lapid, eh ito na po, re-uploaded video po ito ng isang YouTube channel sa live streaming nito pong si Engineer Toto Kausing. Dahil nahihirapan po akong hanapin sa particular channel ni Engineer Toto Kausing yung uh, yung part na ito ng kanyang paglaladlad ng ebidensya sa harapan ng publiko. Gamitin na lamang po natin ito pong channel ito pong vlog mula po sa channel na ano bang nakalagay dito Wow Trending ano? At sige, panoorin po natin kasi dito pinakita ni Engineer Toto Kausing yung kanyang diumanoy ebidensya laban kay Lito Lapid. So may ko po ako na tax declaration. Nakalagay tax declaration. Manuel Lapid. O, tandaan po natin ha. Si Engineer Toto Kausing, isa po itong dating abogado. Kaya by, uh, by mindset, ikang nga, ang galaw po nito, galaw ng isang abogado. Ang utak po nito, utak abogado. Kahit hindi na po siya titulado bilang abogado. Kaya siguro naman, yung kanyang ginagawa ngayon, hindi po magre lamang sa publicity dahil alam din naman natin na siya po ay naglalayo na tumakbo sa pagkasenador. Hindi po yan kaila. Ay, <laughs> maaga pong nangangampan niya. Ito pong uh, si Engineer Toto Kausing sa social media bilang uh, bilang senador. Ano, nakikita niyo pa nga po yan sa mga post niya. But anyway, publicity man yan o hindi, siya naman ang naglalabas ng ebidensya. Ang tanong, ito kayang mga inilalabas na ebidensya ni Engineer Toto Kausing ay sapat para mapatunayan na ito pong si Pinuno o si Senator Lito Lapid ay talagang may kinalaman sa Pogo Operation dyan po sa Porak, Pampanga. Tuloy po natin ang panunood dito mga tol. Manuel and Lapid Marisa T. Spouses. Ibig ano ito? At sa... Ito ang wow trending. Okay, nagpasa natin ang bahagya. Hindi, sige, promote na rin natin. Total, mas marami naman siyang subscribers. Kaya panoorin na natin. Ing ebidensya na hawak ni Toto Kausing ay nilabas na ito ay matapos na tirahin ni Senador Lito Lapid sa Senate hearing kahapon si Atty. Hindi binanggit ang pangalan ni Toto Kausing pero malinaw na si Atty. ito dahil wala namang ibang tumitira kay Senador Lito Lapid, Mayor Jing Kapil, former President Gloria Macapagal Arroyo, Bong Pineda na sila daw ay mga protektor ng Pogo Hub dyan sa Porak, Pampanga? Dito, hinamon ni Senador Lito Lapid na kung mapapatunayan na isa siyang protector at... Pass forward natin mga tol. Dito tayo. At ako, parang minura na rin ako ni Lito Lapid sa Senate hearing kanina. Kumbaga, ginamit niya yung kanyang kapangyarihan o poder bilang senador para lamang matira ang isang vlogger na kagaya ko. niya ako na isang vlogger na may siyam o walo daw na libel cases hindi niya alam. At ang basihan lamang niya ay yung aking National Bureau of Investigation Record. At siya pa, sinabi pa niya, may anim daw ako na warrant of arrest. Ano ka ba naman lito pin? Ang problema kasi sa inyo, pinapatawad na lamang kita dahil hindi ka naman nakapag-aral. Nabasa ko ang iyong Wikipedia, binanggit mo, high school graduate lamang po kayo. At kung high school graduate lamang po kayo, ay bakit ikaw nagbibigay ng problema sa bandang Pilipino, sa bandang Pilipinas, na hindi ka naman karapat dapat yan sa pwestong inupuan mo. And yet, tatanggap ka ng 2 milyon bilang sahod, bilang alaman si at iba pa sa kada buwan. Ano ba naman yan? Hindi ba yan corruption? Dahil tumatanggap ka ng pera, pero parang I do not agree with the word karapat dapat ano. Kasi alam nyo mga tol, kung ano ang tama at dapat doon tayo, yung po yung paniniwala natin eh. Eh alam naman natin ang basic qualification po ng senador ay nakasulat po sa Article 9 Article 7 ng ating 1987 Constitution. 'Di ba? Puntahan nga natin 'yan. Oh. 'Di ba? I'm sorry. Article 6, executive pala yung Article 7 ito po 'di ba nakalagay po kasi dito yung karapat sino ba yung karapat dapat na maging senador section 3 po nito ito yun eh no person shall be a senator unless he is a natural born citizen of the philippines and on the day of the election is at least 35 years of age able to read and write a registered voter and a resident of the philippines for not less than two years immediately preceding the day of the election kaya i disagree with the word karapat dapat kasi alam po ninyo mga tol, dapat alisin din po natin sa ating mga sarili yung pangahamak sa edukasyon ng isang tao. Hindi po magandang katangian po yan na porket hindi po nakapag-aral ang iba ay mamaliitin po natin sila. After all, si si ito pong si Lito Lapid, hindi ko pinagtatanggol si Lito Lapid ha, kung ano ang tama at dapat doon lang po tayo. Sinasabi lang natin yung katotohanan na itong si Lito Lapid is a successful showbiz person, He has served di Pampanga for three consecutive term as governor and even three termer as senator. Kaya napaka-successful niya po bilang isang uh, isang uh, actor at isang politician. But nonetheless, siyempre di po siya nakapag-aral. Ganun pa man, sana wag natin gamitin para sa si ipagtanggol lamang yung posisyon po natin at hamakin ng isang tao dahil siya po ay hindi lamang nakapag-aral kasi pagka-binalik ang kanyang kahit hindi siya nakapag-aral ako naging senador ikaw ba naging senador nangangarap ka palang lang maging senador magiging senador ka ba eh magkakaroon lang ng parang ad hominem sa mga argumento at hindi po 'yon tama but anyway ituloy po natin ang pakikinig dito po kay attorney or kay engineer Toto Kaosing hindi dapat pareha lang kayo ni Ruben Padilla pareha lang kayo ni Bong Bong ni Gino Estrada ang mga ginagawa ay walang kuwento ay Diyos ko naman. Anong ma problema nitong nilutunapin? Unang-una, sinabi niya na ako raw ay uh, tinatanggit niya una na wala siyang lupa dyan. Okay. So ngayon, tinatanggap ko yung hamon mo kung may ebidensya. Ang itatalang ko lamang sa inyo ay ito. Ito. Ito, may hawak ko ako na tax declaration. Hmm. Oh. Nakalagay, tax declaration. Manuel, Lapid, Manuel and Lapid, Marisa, T, spouses. Oh. Kailan ibinigay? 2010. So, ibig sabihin, <laughs> ano ito? At saka, Lito Lapid, huwag ka na magmaang-maanga na hindi mo alam na mayroong tubo. Nakakaano ka, nakakasal. Tapos, ikwento ka yung engineer doon, kilalang-kilala mo. Yung si Mayor, kilalang-kilala mo. Eh, bakit sasabihin mo yung pogo ay hindi mo alam? Ano okay. ba okay. Ibanggan Ibangga natin yan doon sa pahayag ni Lito Lapid. Ano? Kasi sinabi ni Engineer Toto Kausin, yung tax declaration ay 2010 pa. Tingnan po natin ang pahayag dito nitong si Dito Lapid. Ah, uh, pogo sa PORAC, Siguro right yeah. din kasi si Senator Wingat Celia nakita ko yung report mo sa balita. Merong nakitang medyo marahas, sabi mo. Pinakamaraas to, pinakamalaking pogo. At sa, ang tanong ko lang kay Engineer Glenn, ilan ba ang building doon sa, ano, do sa 10 hectares na doon sa Porac? Ah, uh. Uh, good morning po, Your Honor. Good morning, Adelio Nansangan. Please proceed. Uh, uh, base po dun sa mga application namin, uh, 42 buildings po yun nandun po. Hindi, 46 ha? Huh? Hindi po. Kasi yung unang application nila po, baka na-appreciate po na na-separate na yung mga buildings. Pero dun sa application po sa amin, isang building lang po yun. Isang application lang, isang building lang? Isang application lang po, isang building, yung unang case ng application po nila. Hindi nyo na-monitor kung kung ilan, hanggang 46 daw eh. Daw ah. Uh, Yun po kasing application po nila, Your Honor, uh, bali tatlong case po yan. So yung una po, yung sinasabi kong uh, Thai Court Complex, yung pangalawa pong application nila is yung 28 uh, buildings, at saka yung huli po, tin thirteen uh, buildings po Sinong original na may-ari ng lupa ah uh, base at, po dun at, sa may mga ayuhan ng pogo ngayon base po doon sa mga application sa amin po yung mga uh, cruz siblings po ba bakit sabi nila ano yung south 99 nata kasosyo wala sang kasosyo doon ah uh, hindi ko po alam your Honor. basta yung basis ko lang po yung mga application nila na submit sa office namin Okay. Mayor, kay uh, Mayor Jing, may mga kasama ka rito. Siyon mga kasama mong nasa munisipyo ngayon? Assessor nandyan? Mayor uh, Kapil. And uh, alam po ng Chair, Mayor, na gusto nyo rin sa hearing na ito makapagbigay ng presentation. Pagkatapos nyo pumasagot uh, yung mga tanong ni Sen Lito, bibigyan daan po ng Chair. So please proceed po. Salamat po, Madam Chair. Mayor, tanong oh, ko lang alam mo ba kung sino yung mayari ng lupa na sa Pugetaria? Aba, uh, thank you po, Senator Lito Lapid. Uh, ang mayari po ng uh, lupa uh, sa Lagis South ay ang mga Cruz siblings po. Uh, okay. they can check on the LRA, on the title of the, uh, of the lot there. Kaya po tinatanong ito, dahil kung isang vlogger dito, laging inuugnay po yung pangalan ko dito sa 10 hectare ang kinatatayuan ng Pogo na 46 na building. Ngayon ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila? Uh, actually, it's uh, very unfair to both of us, uh, uh, Senator. Uh, Dati po ako sinasabi nila, sinasabi niya na ako ang may-ari at may 50 million na uh, bahay po ako doon ay uh, categorically uh, denied at uh, hindi po tayo ang may-ari ng uh, lupa o uh, doon po sa kinatatayuan ng uh, Lagis South. Balik tayo doon po sa video ni Engineer Toto Kausinga. Ayon sa kanya, eh si Lito Lapid, by way of tax declaration. Pero sinasabi po doon sa hearing na ito daw po ay pag-aari na ng mga Cruz. Paano ba napunta sa Cruz? Di ko rin alam, ano? Tuloy muna natin pakinig dito po sa sinasabi ni Toto Kausing. Oh, Mr. Lito Lapid, siguro dapat bibigyan kita ng leksyon sa pagsampa ng libel ay kayo po ang magpapatunay na hindi totoo ang binigay sa akin information ng aking mga sources. Ha? Ang aking parang ay disagree again. Doon sa narinig ko, ha? Ano mga tola, kailangan kasi matuto tayo sa bagama't tayo hindi abogado, pero dapat alam natin kahit paano yung yung aplikasyon nito sa buhay po natin, ang batas tinutukoy po natin. Kapag ka, binasa po kasi ninyo ang provision po ng revised penal code yung Article 353. O para hindi po manggaling sa akin. Kasi hindi po ako abogado eh, nakakahiya naman eh, baka sabihin nagmamagaling tayo dito. Basahin po yung mismo natin sa batas. Sa Article 353 po ng ating Revised Penal Code, nakasulat po dito ang mga sumusunod. Ito po ay definisyon ng libelo. Sabi po dito, a libel is a public and malicious imputation of a crime or of a vice or defect, real or imaginary, or any act, omission, condition, status, or circumstance tending to cause the dishonor, discredit, or contempt of a natural or juridical person or to blacken the memory of one who is dead simply stated, kapag ka ikaw po ay nagpahayag sa publiko ng kasiraan po ng isang tao, yan man ay katotohanan o hindi o hindi, maaari ka pong, at ito po ay nagresulta sa pagkakasira po ng kanyang reputasyon, maaari ka pong idemanda ng levelo. Ngayon, ang sinasabi po dito nitong si Engineer Toto Kausing na katotohanan ang kanyang mga sinasabi, yan po ay matter of defense na lamang. At ang magpapatunay, syempre, na kapag ka ikaw ay kinasuhan ng libelo, na yan ay katotohanan, as a matter of defense, ikaw mismo. Hindi po yung iyo ng libelo. Kasi baka mam mamali po tayo. Eh. Ano? Baka mamali po tayo sa pangunawa at uh, bilang content creator, lalong-lalo na may mga kaibigan po tayo na content creator dito, bigla na lamang pong sasawsaw sa issue na ito. Payo ko lang sa inyo mga kapwa ko content creator. Huwag po tayong basta-basta sasawsaw sa issue. Lalo na kung ito po ay hindi na hindi na po ordinaryong reaction lamang. Kapagka yung content po natin ay eh similarly katulad ng content ni Engineer Toto Kausing, maaaring sumira sa reputasyon ng ibang tao. Baka madamay po kayo sa kasong libelo. Yan po ay payo lamang. But then again, hindi ko po kinakampiyan si Lito Lapid dito kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Kaya ituloy po natin ang pakikinig dito po kay Toto Kausing. Mga sources ay hindi ko pwedeng ilantad ang buhay nila, ang pangalan nila kasi buhay nila ang katapat. Kaya dapat mo obligasyonan, dapat mo i-educate yung sarili mo na hindi ka mananalo ng libel case mo sa akin. Kung hindi mo mapapatunayan ang mga ilang bagay, number one na bagay, na dapat mong patunayan, Mr. Lito Lapid, ha? una, ay dapat mong patunayan na mali, hindi totoo yung aking isiriwala. Mali po yun, ano mga tol. Hindi po si Lito Lapid ang magpapatunay na hindi totoo. Ang gagawin lamang po ni Lito Lapid sa pagsasampa po ng kasong libelo ay ipak ipakita sa prosecutor's office na siya po ay sa pamamagitan ng pagpapahayag nito pong si uh, Toto Kausing nasira ang kanyang reputasyon at ito po ay nagresulta sa damages. Yun lamang, no more, no less. Tapos pagkakinakitaan po yan ng probable cause ng prosecutor, aakyat po yan sa korte at papatawag na ito pong si Toto Kausing by warrant to arrest. Pero siyempre may proseso 'yan sa prosecutor, ano? Kapag ang sinasabi ko lamang, shortcut na tayo, nakarating na sa korte at meron ng warrant to arrest, pwede nang arrestuhin si Toto Kausing. At yung mga sinasabi niya po dito, actually, siya po ang mag uh, niya na patunayan sa harapan ng korte na lahat ng kanyang mga sinasabi po dito ay pawang katotohanan bilang depensa sa maaaring kaharapin niya pong libelo. At kahit sabihin po natin na katotohanan yan mga tol, dapat ma-establish din Engineer Toto Kausing na wala pong malisya sa part niya. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ano ba ang essence, bakit po ganoon kahigpit ang proseso po natin? Kasi hindi po ini-encourage ng batas na ilagay po natin ang batas sa ating mga kamay. Halimbawa, may alam po tayong pagkakamali ng isang tao. Hindi po, po pwedeng itutuwid natin yon sa pamamagitan ng tayo mismo ang magsasagawa nito. Otherwise, magiging magulo po ang ating lipunan. Kaya meron pong mga umiiral na ganitong batas para po ma-regulate ang conduct at behavior nating mga individual. But anyway, tuloy po tayo sa pakikinig dito. Uh, pasensya na kayo kung hindi ako nag- Maybe kayo ay supporter ni Engineer Toto Kausing at uh, baka maaari ko kayong nasasaktan sa mga pahayag ko dito dahil parang uma-against sa mga sinasabi niya kasi eh, eh yun po eh doon po tayo sa tama at dapat eh at uh, yung mga sinasabi kasi ni itong si Indiner Toto Kausing dito ay basically hindi po as as uh, sa aking appreciation bilang isang uh, individual at criminologist hindi po tama kaya po syempre sa parte na kasi natin sa ating channel nandito po tayo hindi lamang para mag uh, react sa mga balita kung hindi mag mag-provide din ng tamang kaalaman para po sa ating mga manunood. Akin. Hmm. Pangalawa, napatunayan mo ay ikaw nga magpapatunay, hindi ako ang magpapatunay. Nasa batas po yan. Nasa utos na po yan ng Supreme Court. sige. Mm, na ang kagaya sa kay Rafi Tolpo na kaso, Kagaya sa kaso ni Claudio Dacir na pinanalo ko sa Supreme Court. Ah, yung kay Claudio Dacir, tinawag niya na isang langaw na nakapatong sa kalabaw ang sports director ng Puerto Princesa City na si Arnie Grande. At iba-iba pa. Ngayon, sabi ni Arnie Grande, hindi totoo yan. Ang problema ni Arnie Grande ay nung sa trial sa Court of Princess original Regional Trial Court ay hindi siya nagbigay, nagsumiti ng ebidensya na hindi totoo na siya ang mga bagay na binabanggit ni Arnie Grande na siya ay nagmamayabang may mga sinabi sa, sa mga bagay na kinikwento niya sa mga sports writers at hindi siya nagsusumiti ng ebidensya sa RTC na iyon ay hindi totoo. At yung mga bagay na rin yun na binagpasihan ni Mr. Claudio de Ter na isa ng kagawad sa ngayon sa Puerto Princesa ay binasihan niya para sabihin niya, para tawagin niya si Sports Director Arne Grande na isang langaw na nakapatong sa kalabaw. Sa kaso naman ni Rapi Tolpo, tinawag niya si Attorney uh, So na isang official na customs na ay nangungutong sa mga truck na naghahakot ng mga parating sa mula sa Bureau of Customs palabas. At nanagugulik na siya. At nangagaw pa siya, sinabi ni Rapi Turbo na nangagaw pa siya ng asawa ng iba. At nagpapatayo pa ng mansyon. Okay. Sige, legal argument na yan ni Engineer Toto Kausing eh. Wala na tayong magagawa diyan kung yan po yung paniniwala niya base na rin mismo sa jurisprudence na kanya pong mga binabanggit. But anyway, mga tol, ang jurisprudence, ito po yung mga desisyon ng Korte Suprema na nagiging batayan po para po sa pagsunod dapat din natin sa batas. Ano? Tama ba yung pinakamadaling paliwanag na yon? Halimbawa, uh, sinabi po ng Korte Suprema na ito ang dapat mong gawin sa hinarap. Pag hindi mo ginawa yon, maaari kang lumabag sa batas. Parang ganon, ano? Simply, simply stated. Ngayon, ang punto kasi dito mga tol, may akusasyon ito pong si Engineer Toto Kausing. Ang kanyang akusasyon ay dinala niya po at nilantad niya po sa harapan ng publiko. At ang mga akusasyon na ito, nagdudulo talaga nga ito, ngayon ito ng pagkasira sa reputasyon nitong si Lito Lapid. Kaya basically, hindi naman po porket ikaw ay public officer or public servant, even a politician, wala ka na pong karapatan to defend your reputation. Napatunayan na po natin yan sa nakalipas na panahon dahil meron po tayong kapwa content creator na nagangalang Manuel Mejorada at ito pong si Manuel Mejorada, nag-expose po ito ng mga sinasabi niyang katotohanan. At ang mga katotohanan na yon na kanyang sinasabi ay hindi niya naman po napatunayan na totoo sa hukuman. Kaya ang nangyari, hindi po siya kinatigan at siya po ay na-convict for cyber libel. At ngayon po ay nagsiserve po ng at least two years diyan po sa New Believed Prison for four counts of cyber libel. Dahil po diyan, baka mangyari po ito kay attorney Toto Kausing. Dahil uh, alam naman po natin na yung ginagawa niya ngayon, dinala niya po sa publiko na nagdudulot po ng serious re serious harm sa reputation nitong si Lito Lapid. But then again, bahala po sila sa buhay nila dyan. Ang sa atin lamang is uh, pag-usapan ito para kahit paano, ma-educate -ma po tayo sa mga bagay-bagay. First, wag po natin ilagay ang batas sa ating mga kamay. Kung tayo po ay may mga kaalaman na maaaring makatulong sa pagsasaayos po ng ating lipunan, isa pong maganda, lalong-lalo na sa ating mga content creator, ay wag nating i-take advantage ito pong pagkakakilala sa atin ng publiko. Ang ibig kong sabihin mga tol, wag tayong basta mag-expose ng uh, wala tayo talagang masyadong malalim na pinaguhugutan. But perhaps, ito pong si Attorney Kausing or Engineer Toto Kausing, malalim ang kanyang pinaguhugutan, pero so far, ang naipakita niya lamang po na ebidensya sa atin ay tax declaration ng uh, lupa na yan na kinatitirikan ng uh, Pogo Hub sa Porak, Pampanga. At sinasabi nga po, against naman itong informasyon na ipinaliwanag ng mayor at sa kanilito lapid na yan ay hindi na po pag-aari nila. Baka ang nangyari dito na ibenta. Ito pong Pogo Hub, kung hindi tayo nagkakamali, na itayo po ito sometime in 2018 or 2019. At uh, kung ganoon ang sitwasyon, kung wala na 'yan sa pag-aari ni Lito Lapid, wala na siyang magiging pananagutan. Ngayon, ikonekta na lamang nitong si Engineer Toto Kausing ang mga sirkomstansya kung paano niya masasabi na hanggang ngayon meron pong pananagutan si Lito Lapid. Hindi natin alam kung saan hahantong ang palitan na po na ito ng ng masasakit na akusasyon ng dalawa sa isa't isa pero sana manaig po ang batas. Ano kasi mahirap naman na sa parte nitong si Lito Lapid as alleged by uh, Toto Kausing ginagamit niya ang kanyang pagiging senador para impluwensyahan ang mga personnel ng National Bureau of Investigation. Kasi nagawi ako sa sa live streaming ng collaboration nila kahapon, nakita ko yung mga vlogger from Kakampink kasama doon si attorney sino po yung isang abogado talaga ngayon na na dumalo po doon sa Sara Resign Rally. Nakalimutan ko yung pangalan niya bigla. Magkakasama po sila doon at uh, binabanggit po doon na talagang ito daw pong si Lito Lapid, sabi ni Engineer Toto Kausing, eh ginagamit yung kanyang pagiging senador para impluwensyahan yung decision making ng mga NBI personnel. At sabi niya nga, may pagbabanta pa siya na doon sa isang head ng prod section o division ng NBI na kanya po itong kakasuhan sa ombudsman kapag ka, ayun, salamat, attorney Enzo Recto. Ano si attorney Recto? Yung uh, naalala ko na hindi ko maaalala yung pangalan kanina. Sinambit ni Tormi Toto Kausing o Engineer Toto Kausing na kanya pong sasampahan ng kaso sa Ombudsman yung head po ng division ng fraud kasi wala raw po ito sa sa province o doon sa sakop ng kanyang jurisdiction bilang uh, head ng NBI. Ewan ko kung saan nanghahantong yan ha. But uh, again Bago tayo magtapos, sana manaig po dito ang tamang proseso. Kung merong concern si Engineer Toto Kausing at ito ay makakatulong sa bansa natin, disuportahan natin yung kanyang mga expose sa pamamagitan po ng panonood sa kanyang programa. Pero mag-iingat po tayo sa pagre-react sa mga expose na kanyang uh, sinasambit dahil baka madamay po tayo sa kaso kapag ka- uh, hindi po tayo nag-react uh, dyan ng tama o maayos. Sa parte naman itong si Senator Lapid, eh sana wala po kayong kinalaman talaga dyan sa purak Pampanga po, Guhab. Dahil nakalulungkot po iyan, dahil kayo po ay pinagkatiwalaan, particular ng inyong mga constituents dyan po sa Pampanga, at in general ng sambayan ng Pilipino dahil naboto po kayo bilang senador eh. Tapos malalaman na lamang po na, namin na kung totoo po itong inaakusa sa inyo tatahita lang po pala kayo pero meron po pala kayong tinatago. Hindi po namin alam kung totoo yan ha? Kami po ay uh, mag-aantabay lamang at gamitin nyo naman yung karapatan niyo bilang tao. Kahit kayo po ay senador, kung sa tingin po niyo nalalabag ang inyong karapatan at ang inyong reputasyon ay nasisira, then sampahan nyo ng kaso. Ito pong si Engineer Toto kausin total. Meron naman po siyang mga ebidensya na sinasabi niya na magpapatunay na kayo po ay involved daw dyan po sa Pogo. Maraming maraming salamat mga tol. Hanggang dito na lamang pero bago tayo pansamantalang maghiwahiwalay, magbabalik muna ako sa inyong mga komento. At salamat po sa lahat ng mga video na ginamit po natin. And panoorin niyo po yung vlog ni attorney Rene Bueno. Kanina uh, binaba ko na po sa comment section.